Hello guys, I'm here again. I'm going to the place where I can get some laborers to do all the cleaning in my place. So here we go. Going to go get some of them. Actually, today is Sunday. I supposed to rest, but I don't think I can rest today because on Tuesday is the schedule to do the slab. So for now, I have to go there first, and this day I'm gonna make the place clear and clean so that the mixer have space for it, and the work on Tuesday will be, you know, continuous. There's no interruption. One eternity later. So ayan guys, nakakuha na ako ng mga tao na maglilinis dito. And actually itong kahoy na to, pinatanggal ko, inilagay ko dun sa dulo. Nung ayan. Tapos yung mga Pag di kaya, bawasan. bato, pinatanggal ko na rin kasi makakagulo lang yun siya sa Tuesday. So ito yung ginawa namin ngayong Sunday. Puro paglilinis lang para at least pagdating ng mga trabahador sa Lunes at Martes, maayos na yung lugar. Kuan na, so mga uban na kayaan. Uban na mga kapag ago ko sa extra mga t-shirt na 40 tawang taka mo. Pakarayan ninyo Tampo ko sa anapan ko. Karawan ay dana. Ngaluya na. So pala, san alug? Agusan pala. Ano yan? Pareyasan naman? Graba? Ay, tasa na yan sana. Oy, pag sumanga parehas lang man, san sana yan taas? Uy, ingat. Ang mga dadakilo. Uy, ingat ka mo tama, makuha ka mo. Bawasan siya na pag... Balik kinausap ko yung tatlo na sa Tuesday sumama sila doon sa mga magtatrabaho ng slab kasi kailangan ko ng 10 laborers para makatulong kasi pagdating ng mixer kailangan dire-diretso yung trabaho. So kumuha na ako. Actually, ang kinuha ko sa ngayon ay yung mga padjak boy. Ito mga sanay talaga sa trabaho. So, sila yung mga kapitbahay lang namin. So, sabi ko, mag-ipon sila mga walo sila kasi meron pa akong 2 extra na magtatrabaho. Bukod dun sa 5 karpentero. So, all in all, on sa Tuesday, ang magtatrabaho ay 15 sila lahat. So, kinausap ko sila na bali ang kanilang rate is 350, kasama na libre na sila yung pagkain. Ayun, so okay naman, nagkaroon kami, yun ang agreement namin at umuo naman sila. So far eto na nga, pina-flat na namin yung area para at least naman hindi mahirap sa mga dumadaan kasi nga medyo naharangan yung daanan dyan.
Tapos yung ibang malalaking ah, concrete na mga na-crack, pinaalis ko na. The next day.
umaga pa lang, medyo nagising na ako ng maaga, namili ako nung 50 bags of cement pa kasi bukas tayo mag-slab. Ito yung gagawin para bukas. So kaya ini-ready na lahat ay naayos ngayon. Buti na lang kanina medyo umulan ang problema ko, so thankful naman at tumigil na yung ulan at sana matapos na rin to kasi syempre nakaka-stress. Wala akong ginawa kundi tumakbo pag may mga kailangan. Ako yung tumatakbo syempre. Mahirap din kasi na mas maganda yung personal na ginagawa lahat. Ikaw mismo yung gumagawa, yung nagbabudget kasi nga hindi ganon kadali ang magpabahay. So ayan.